Hulog na. Ikaw, ito, baka meron pa to. Hilain mo ng malakas. Ito, meron pa. Ayun oh, ang dami doon. Banda. Ay, ito pa oh. Oo. Ayun oh, dalawa. Yan. Oh, diba? Kunin natin lahat. Meron din dito oh. Saan? Uy, meron pa pala. Ayan, di na yan pwede. Sira na. Yan, pwede pa yan. Oh, maayos pa yan. Yung anak ko naglalaro na ng bayabas. Ito yun. Yan na natin. Wow, ang dami. Ito oh. Meron pa. Ano, pwede? O, pwede pa. Oh, ito oh. Huy! Oo nga, Mm. gusto ko rin. Hala, gusto ko rin. Ba't pala hindi natin dinikman? O, sige. Ang sarap. Ano yan? Primitive, ang tawag doon? Survival? Ala, gusto ko rin. Asan ba? Ito, pwede pa ata to. Pwede na ata to. Wow. Ayoko kasi yung mahinog na sobrang hinog. Hindi. Sabay na loob? Hindi pa hinog. Man susukaan. Sarap. Matamis na siya kahit na hindi masyado hinog. Yan. Ay, nagsihulog na naman. Akyatin mo na kasi. Manipis nga yung sanga. Ako kaya ko yan. Takot nga lang ako. Ang dami guys. Dami pa. Sobrang dami. Hoy, wag! Wag naman. Sayang yung mga hindi pa hinog. Ako, kaya ko yan. Sige na, ako na. Hindi, magaan lang ako. Ako na, mahulog ka. Baka na. Wait lang, ganun oh. Hawakan mo ganito. Hawakan mo ganyan. Bayabas. Asan ba yung mga bayabas? Ganyan. Ayan, kunin na natin lahat. Nandyan sila oh. So, Ginawa sa santong paspasan. ang dami guys. Nasi ka. Ay. 1, 2. Ay, hinog lahat. Wow. Ayan, di pwede yan maliit. Ito, pwede na to kahit maliit hindi. Ito lang pala. Ayun. Oh. Asan pa ba? Asan sila? Wala na. Asan na? Dami pa yan ha. Ayun. Oh, kaya nga. Ang dami kanina. Ito. Hindi. Taas. Ayun. Pwede tong dalawa, yung isa hindi. Ito pwede na to. O yung ano natin, yung pamingwit natin, baka Uy, madami pa dyan oh. Baka may nakuha na. Okay na to. Saglit. Huwag na. Saglit lang, sayang naman, baka nakakuha na yun ng dalag. Hello baby.
lang tayo saglit guys. Madami pa. Papakain natin sa mga bata. Pagod kasi. Ayun guys, kakaiba talaga tong bayabas na to. Ang dami. Ang daming bunga. Wow. Panay hinog. Tingnan Wait lang mo. ah. Ito. Wait lang ah. Ang dami. Gusto ko na kumuha. Garang tatam nila ko ah. Adjust la adu tapos kangkano. Ito lang kasi ano yan. Handot ka lang masang ano. Mangi sabit-sabit ka kasi no. Tamni. Takas tani. Diba? Basta nga nakadisirok na. Oh. Ang dami guys. Doon oh, laki oh. Oh. Laki oh. Oh. Ang daming bunga nito ah. Papamigay natin sa mga bata mamaya. Sa idol. Ang dami pa dun. Ang dami pa dun. Namingwit kami kasi mga ka-idol. Tapos may nakita kami madaming bayabas. Ano. Hindi ka ni tatamnil. Sirlat ah. Dapat iji ka ani medyo nalikod ka tano kasta ni nasangot ano dadadak dal iji ka bangir nga magna. Ka Malagis na niya. awan iji ka bangir tano na may na nasangsango dating. Ito mga kaidol magmukbang tayo ng bayabas kaya. Bang bayabas. Oh. Ang lalaki, ang dami guys. Oh, sarap. Hinog guys. Isang sango Mm. kita. Kita patingin. Ang sarap guys. Ito pa, ito pa. Ang dami guys oh. Masarap yan guys oh. Oh. Wala, pitasin na natin. Ubusin mo yun. Kasi na, ang dami. Ubusin mo yun. Ang dami guys oh. Ang dami pa dito. Oh. Kinain na din ng mga ibon yung iba. So ang dami ng ano. Dami ng nahulog. Yan oh. Bulok na. Bulok na. Oh. Wakan mo ka idol. Sige, pitasin mo lahat. Ayoko yung pinagkainan mo, ano no? Oh, dami. Yun. Sayang naman. May sira lang din dito yan kapag di natin kinuha. Ay, naloon. Okay. Sa kabila na ma'am. Tara. Yung sa kabila. Meron pa dyan oh. Ay, may pagkinan na ng ibon. Dito, dito. Tara guys, samahan niyo ako. Madami pa dito oh. Hindi mo nakuha lahat. Mamaya na yan. Oh. Please yan, malapit. Duduwa ito pa. Sa kabila. Tara. Duduwa. Naamon, ang mabalin pa yan. Wala na. Huwag na pala guys. Masyado. Ang dami pa doon. Kunin na natin ito mga kaidolo. Pagmukbang pati kasi dito eh. Dito pa. Yan. Kanta ni Brianna. Yan. Okay.
Yan yung ating nakuhang bayabas mga ka-idol. Oh. Ang dami na. Litong damdama. Ang bayabas. Yan yung nakuha natin mga ka-idol. Bayabas. Ang dami oh. Oh. I-montage mo Ano magagamit kasi dahil. Ah. Kain guys. Magit kita kita. Kita kata. Ito sa'yo anak oh. Bayabas. Sarap. Matamis. Masarap. Ayaw? Akin na lang. Sarap. Tahan di tahan. Bakit Oh, yan? butad ka. Saan nyo kinuha? Wala mga laka yun. Ang amin, kinaduan. Kaalaan nyo Ang timakan ka yun. mga Ay na ni Jasmine. Madem? Ay, yung malaki gusto ko. May ka natin. May ka ni. At tawad mo yun. Wala kayo. Wala kayo. Wala kaming sakto. Kaya ang wala kayo. Kuha na. Pili mo, dagagin mo lang. Enjoy. Enjoy. Kaya mo bayabas. Kasi pa na. Pado tagin dito kapsa na yun. Siya, unti lang kanya. Pag laki na. Makadlapol na. Tay, busin nyo. Busin nyo. Ay, wag kami nan. Mga lakay ti pag-isanan. Siya. Lati, alaon mo. Tay, isubling tutukan niya kon. Bye! Bye.